What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel, daily vlog. Okay. August 4 no? Birthday sa akong batuta. So, padomi sa mall karon kay palit ni og spaghetti sauce. Okay, napalit ko og Ricardo sa spaghetti walay sauce. Mayo ba na? So, dahil pambomba sa balon, bibili rin kami ng Jollibee. So, let's do it. The life of OFW will start in 3, 2, 1. Let's go! Dagko man. Okay, magluto ko spaghetti kaon sa mag-lunch. Tapos luto ko spaghetti para 3 o'clock late. Gadang hagla. Manamo to sa ano? You're absent-minded. Ang ginawa na ko ikaw raman na. Sao man na. So let's do it. Birthday boy, ayan, namin. Kaya, salamat sa pagtanaw, paglantaw sa aking munting tahanan. So, see you on the next vlog. Don't forget to subscribe kung bago ka lang dito sa aking channel, at paki-like at share na rin. And kung gusto nyo ma-shoutout sa next vlog, mag-comment on the next vlog. Maraming salamat. See you in the next vlog. Paalam.